Hi guys, good morning. Good morning to all my subscriber and followers, guys. Uh, Update tayo ngayon, guys, kay wala na tayong upload ng araw, ng linggo. Yan guys, ito na aking mga gardening, aking mga tanim, guys. Ayan. Nagprodukto na guys at namumunga na sila, guys. Yan. Yan guys, kamatis, sili, yan, labasa, yun. Yan, kamatis guys, yung kamatis ko ang daming bunga, hindi mo na kailangan bumili guys. Yan, kaya maganda magtanim-tanim guys. Dahil bunga niyan guys, oh. May usok pa, oh. Tapos na ng fiesta guys kahapon, puro hugasan at basura na iwan. Ayan guys, wow. Yung ating mga talong tataba, bulaklak pa lang sila guys. So, ayan. Ito naman yung ating guys, palaya, saka melon. Yan yung melon guys. So, daming tanim, daming ampalayan guys. Doon sa dulo yan. Paikot ng ampalaya yan guys. Shoutout nga pala guys sa ating mga kaibigan na barterista guys, at sa ating mga taga-subaybay dyan sa ating channel guys. Pasensya na kayo guys, hindi na tayo nakakapag live stream gawa ng internet guys, wala pa tayong wifi. Pero pagka nakaabot na dito yan guys, ano tayo. Ayan yung aking bahay kubo, oh. Ganda ng buhay dito talaga sa probinsya guys, oh. Ganda ng mga tanawin, fresh na fresh. Ang oras natin guys ay nasa 7:30 AM. Yan. Yan guys, ha. Yung mga taga mahilig magtanim yan guys, shout out sa ating mga taga province din na mga mahilig magtanim-tanim. Yan, kakarelate kayo dito guys. Hanggang dito lang guys, update lang tayo guys, kay baka mawala yung ating WH. Bye bye guys, love you all guys.